The 12 laws of the universe. Paano mo ito gamitin para baguhin ang iyong buhay? Ang ilan sa atin, ang alam lang ay ang law of attraction. Kahit na i-apply mo ang law of attraction, gagawa ka ng vision board, pero mahihirapan ka pa rin para makuha ang iyong mga gusto sa buhay. Dahil mayroon pa palang 11 laws of the universe. Panoorin hanggang dulo ang video para maintindihan mo itong mabuti at magamit mo ito into your advantage. Number 1 is the law of divine oneness. As per the law of divine oneness, all human beings are interlinked through creation. Every single ingredient in the human body is connected to the universe. All human movements are governed with the same approach, shape, or form. It implies that everything people do has a tacit influence on the entire community, not just one individual. The law of divine oneness binds all of humanity and the ecosystem. All living beings are connected to a single energy source. According to the law of divine oneness, nothing exists outside the purview of divine oneness. Lahat ng bagay sa universe at dito sa mundo, may buhay man o wala, makikita man o hindi, lahat tayo ay konektado sa isa't isa. At ang pinaka-source of energy na nagkukunik sa atin lahat ay ang Panginoong Diyos. Ito ang tandaan mong mabuti. Ikaw ay gawa ng Diyos with His image and likeness. Ikaw na nakikinig at nanonood nitong video, ano pa man ang sitwasyon ng iyong buhay ngayon, kailanman ay hindi ka iniwan ng Panginoong Diyos. Number 2, the law of vibration. Moves, nothing rests. Now think about this. Everything moves. This desk that I'm sitting at is made of wood. We call it wood because of the speed the energy is vibrating at. In our universe, whether seen or unseen, broken down into and analyzed in its pureness and most basic form, consists of pure energy or light, which resonates and exists as a vibratory. Ang lahat ng bagay, solid, liquid, or gas, ay gawa sa atoms. At sa loob ng atoms ay mayroong energy na patuloy na gumagalaw. Ang lahat ng bagay na hindi nakikita katulad ng iyong pag-iisip, nararamdaman at emosyon ay mayroon din itong atoms at energy na patuloy na nagbabibrate. Mas malakas ang pag-vibrate, mas malakas ang frequency. Naalala mo pa ba ng unang bisis na na-in-love ka? Napakalakas ng kabog ng iyong dibdib. At para kang lumulutang sa sobrang saya. Kapag naituon mo ang vibration na ito sa isang bagay, tulad ng pangarap mong kotse, ay siguradong ito ay iyong makukuha. Number 3, the law of correspondence. Correspondence. And that's the second, right? This is the second principle of, kind of the 7 hermetic principles. And correspondence is embodied in the statement, as above, so below. The law of correspondence. Ito ang realidad mo ngayon. Ito ang present situation mo ngayon. Ito ang resulta kung paano ka mag-isip at kung ano ang nasa loob-loob mo. Kaya madali mo ngayong ma-evaluate ang sarili mo kung nasa tamang vibration ka pa. Kung nasa tamang alignment of frequency ka pa. Kapag dumaranas ka na sa failures, mistakes, and discouragement, ito na ang iyong mga nararamdaman. Negative emotions. Kapag nasa estado ka na ng pagsisisi, pagtitimpi, takot, galit, nahihiya, guilty, kalungkutan, at pagdududa, sa estadong ito ay nalalayo ka na sa iyong pinapangarap na buhay. Para makabalik sa alignment of frequency and vibration, kailangan mo lang mag-isip ng mga positive na bagay. Number 4, the law of attraction. Ang ibig sabihin ng law of attraction ay ang kakayahan na maisakatuparan mo lahat ng mga bagay na iyong ninanais kung nakafocus ka lang sa mga bagay na ito.
Kung nasaan ang iyong focus o atensyon, yun din ang ibabalik ng ating mundo sa iyo. Ang ating utak ay makapangyarihang bagay na pwedeng magpapayaman sa atin at pwede ring magpapahirap sa atin. Lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay ngayon, mabuti man o masama, ay nakabase lamang sa mga desisyon na pinili nating gawin. At ang desisyon na yun ay nagmumula sa ating isipan o sa ating utak. Kung palagi kang nakafocus sa mga bagay na hindi mo gusto, kung ang laman ng iyong isipan ay ang mga negatibong bagay, masamang pangyayari at masasamang ideya, malaki ang chance na maa-attract mo rin ang mga negatibong bagay at masamang pangyayari sa iyong buhay. Kung pag-aaralan mo ang mga successful na tao sa kahit anumang larangan, isa sa kanilang mga commonalities ay alam nila kung ano ang kanilang goal. At 100% ng kanilang atensyon ay dito nakalaan hanggang sa sila ay nagtagumpay. Number 5, the law of inspired action. It is the law of inspired action. It opens a secret that is virtually not a secret. Human beings are acting at the peak point of all material things. It is the level of spirit when one uses the law of inspired action. Dito, na para magtagumpay ka, dapat inspired ka sa ginagawa mo. Action! Dapat masaya ka sa ginagawa mong trabaho. Dapat ito ang iyong passion. Number 6. The law of perpetual transmutation of energy is a powerful one. It states that all persons have within them the power to change the conditions in their lives. At any time, you can switch vibrations from negative to positive. Tayong mga tao ay may kakayahang baguhin ang kasalukuyang sitwasyon ng ating buhay. Kung gusto mong baguhin ang iyong buhay, simulan mo ito sa iyong isip at emosyon. Ang energy ng lahat ng ating iniisip na gawin sa ating buhay ay walang tigil sa paggalaw at naghahanap ito kung sino ang may mataas na vibration para maisakatuparan ang mga ito. Kaya kung pabagal-bagal ka to put into action ang lahat ng iyong mga pinapangarap sa buhay, magugulat ka na lang dahil mayroon ng ibang tao na ginagawa na ito. It can be explained as to the reason why painters can create paintings from the ideas they have, or why sculptors can see the shapes of a statue in their mind before actually creating that statue. The energy that creates the idea in someone's mind will, eventually, move into the physical world. That's because energy will always try to manifest itself. Number 7, the law of cause and effect. Maybe one of the simplest laws out there. The law of cause and effect refers to the fact that you will always get the correspondent of what you're giving. So if you're putting out bad energy into the universe, you will most definitely receive bad energy back. Ito ang kilala sa tawag na karma. Kung kabutihan ang laman ng iyong puso't isipan, maging ang iyong ginagawa, ang magiging karma mo rito ay kabutihan. The law of compensation. The amount of money or good you receive is going to be in direct ratio to the need for what you do, your ability to do it, and the difficulty there is in replacing it. Ito ang batas kung saan ang lahat ng ginagawa mo ay mayroong kabayaran. Depende na lang kung gaano kakasipag at gaano kakagaling. You have a project that costs a lot of money to do, but you don't really know how to do it. You will receive an amount of money based on that. Also, if anyone else can do the same project as you, and also knows how to do it better, they might receive a much larger amount. Basically, the law states that you receive exactly what you need in order to fulfill what you want, but only if you know how to do it. If you want to increase your compensation, you must increase the value of your contribution. Do more of what you've been asked, and you will be compensated abundantly. The law of relativity. This law states that each person will receive a series of challenges, tests of initiation, for the purpose of strengthening the light within. Kung may pangarap ka na gustong abutin, normal na pagdadaanan mo ang napakaraming pagsubok dahil ang pagkakamali at pagkabigo ay parte ng tagumpay. At pag tumigil ka, sumuko ka, ay wala kang mapapala. No matter how bad we perceive our situation to be, there is always someone who is in a worse position. The law of polarity.
This law states that everything is on a continuum and has an opposite. There cannot be hot without cold. There is no up without down. There cannot be extreme negative without extreme positive. Ang lahat ng bagay ay mayroong opposite. Anuman ang sitwasyon sa iyong buhay ay mayroon itong opposite. Kung ikaw ay malungkot, pwede kang sumaya. Kung ikaw ay may sakit, pwede kang gagaling. Kung ikaw ay mahirap, pwede kang yayaman. Everything has its opposite. Hindi pwedeng puro na lang saya. Hindi din pwedeng puro na lang lungkot. Kung may problema, may solusyon. Number 11. The law of rhythm. This law states that everything vibrates and moves to certain rhythms. These rhythms establish seasons, cycles, stages of development, and patterns. Life is a series of ebb and flow. The tide goes out and goes back in again. Each cycle reflects the regularity of God's universe. Ang lahat ng bagay ay umiikot. Walang permanente. Parang yearly season. Matapos ang dry season, ay mayroong wet season. Pagkatapos ng wet season, ay mayroon namang dry season. Paulit-ulit lang ng pag-ikot. May nagtanong, kung totoo itong law of polarity and law of rhythm, bakit may ibang mga tao na mula pagsilang sa mundo ay puro na kahirapan ang dinanas hanggang sa mamatay ito ay puro lang kahirapan? Halimbawa, may sakit na wala ng lunas. Ano ba ang opposite sa sakit? Ay gumaling. Dito na papasok ang law of vibration. Dapat laging excited na isipin ang kagalingan. At kapag nakaramdam ng kalungkutan, discouragement, dito na i-apply ang law of correspondence. At para malaman kung ano ang lunas ng iyong karamdaman, i-apply mo na ang law of perpetual transmutation. I-apply mo ang law of attraction at ang inspired action para tuluyan kang gumaling. What is the law of gender? The law of gender looks at two energies, masculine and feminine. Everything in the world has a masculine and feminine. Ang lahat ng living things sa mundo ay mayroong equal opposite of gender, male and female.